At ano ba yan? Panira yung subs. Konnichiyawa minasan, kibunga desu ka? Ngayon dadaan natin mga anime memes na nararapat sa buwan na to. Tay, urushay. Mga admin natin natuyo eh. Gusto daanan agad. Yala kay Jumbo hat. Rare things only found in the Philippines. Responsibilidad. Anong puno to? Anong oh my... Bakit may butas yan? Gumagawa ka ng sarili mong ona hole. Chika. Kaligay. Latom! Tinatag niyo ako rito, hindi ko yung kamukha ko eh. Hindi lahat na nakasalamin kamukha ko. Watashi wa tamago? Watashi wa tamago? Itlog ka. Yung sabi ng nanay ko sa akin eh. Kore, hitotsu kudasai. Kore, hitotsu kudasai. Ay, sana ako weeb! Yeah! Ano sabi niya? Tanga ka ba? Lisa Impacto. Sunod, di ako nagsasaya ng pera sa mga rolls, okay? Ayoko masimulan kasi pag sinimulan ko kaya katapusan na ng wallet ko. Kaya na lang mag-roll para sa akin. Sunod! Galing kay RX Tribe Japanese Rice. Nope, alam naman natin bakit. Kasi hindi maganda ang internet sa kanila. Sunod! Galing kay Ari Makeiro. We need a fork. Cheers! May ugly bastard I'm having dito. a great day. Nakakalungkot yung story niya. Kita mo! Ari Makeiro talaga! Well, yung jowa niya pa, yung babae pala. Ibe! Yung Lion April. Nakakalungkot din. Gumawa ako ng background music pa ako galing sa anime na yun. Gusto ko lang, namimiss ko lang eh. Oh, na naman. Alam ko na. Yes! Social credit! Weeb credit pala to. Plus 10 weeb credit. Sunod, ano kay Lucid Dreams. Genjutsu. Hindi gumagana ang ganyang genjutsu sa akin. Kinakabahan ako. Ninjutsu. No. Taijutsu. Ayan, ito taijutsu. Batok jutsu. Sampal jutsu. Buti na J-Security. Dojutsu. Ano yung dojutsu ulit? Kado-kun. Susano o Roses. Galing kay Voice over Flower. Oh, sure. Let me translate it for you. Yes, yes. Stop it, please, in Japanese is... Yeah. Yawa ka. Ano ba yan? Nandun na eh. Subarashi. Galing kay Armiel. Oh my God. Okay, over. Hoy, magbabati na yan! Magbabati na yan! Magbabati na yan! Magbabati na Hindi! yan! Sa mga lumalaban pa rin dyan. Umede to. Ayan, tiwala lang. My lineage lit and it's serious. Bring the beat life like Jorno. Young gangstar flip the kill switch. Jojo, pose, pose. Umede to po, tsaka. Pose, pose. Oh my God. Hey! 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 Pose, Jojo, pose, pose. Oh my. Oragiro mono ka! Sunod! Sabi ko na may gagawa nito. Kay Paige. Nani? Why have I never... What? 止めてお願いもちろんあんたダメお願いあそこには戻りたくない僕らは厄介者って知ってるよねそんなの助け合わなきゃあんたと一緒にいさせてお願いお願いわかった Oh my God! Ay, kaboses na niya si Donkey na the western version. Kumuha talaga siya ng VA na kaboses doon. Oh! Pucha, sino susunod ako kage? Kinakabahan na ako. Hindi ko alam kung malalaman ng Pilipinas ang tunay na pigati o hindi. Baka itong mga Hokage natin maging mga miyembro na Akatsuki eh. Parang may gumawa rin ng version na puro Akatsuki na. Kaya kay Lawrence. Mayap. Kanashimi! Ay, na pigati si Lorio. Kanashimi! Kanashimi technique! Yung pinagbabawal ang technique ng mga sad boy na nakapagpalit agad kami ng anyo. Tunod! Galing kay Name na Urig. Ay, sa kamay. Hindi mo alam eh. Kung alam nyo to, komedya to. Kung hindi, sunod na to. Galing kay Cowbelly. Super idol 的笑容都没你的甜，8月9日
Pinagbabawal na Akatsuki. May dagdag Akatsuki points siya. Ito mas pa yung... Parang ginawa talaga to para dito. Sunod! Sugi! Nakalimutan ko na. Gohan-chan, makikita natin. Kawaii des! Pag babinasa ko rin niya, mabablur. Pag mahinugasan ko yan ang aking kamay, magbablur din. Sunod! Ano to? Galing kay Not Your Jazz. Hindi ba talaga ako makakaiwas? Pero pala siyang flag yun. Rick-kun! Clear and natural. Kaya, Mitsuya Cider American Bottle. bawas Primo Gem credit score. Sunod. Ay ko po, taragis ka. Ito yung huling linggo ng Guilty Call, tropa! Ito tayo lahat pag umabot na tayo sa huling araw ng No Not November. Kaya laban lang. Sunod. Kaya kay Azzy, M.I.L.F. Pareho naman silang sanay humawak ng pumuputok ng baril. Kaya, sunod. Sugi! What the? Oh! Ang naghahalo-halo na lahat ng Asha! Oh! Puta, mas mabigat pa to sa bagsak na Hiroshima. Oh! What's your goosebumps? Puro question mark din. Hindi namin naiintindihan yan. Crossfire kontra droga. Addict talaga ako sa computer dati pre, araw-araw po. Napakahina! Nagpapatawa ko. Habang di ka pa natutulog sa com shop, yun lang ang tunay na Kokage. Sunod! Ito yung pinakamalakas sa technique ni Naruto. Ano sabi ko sa'yo? Pareho lang tayo! Ganito yung sa Demon Slayer. Pag umamatay na yung demon, pareho lang talaga tayo. Nagkakaintindihan tayo. Huwag mo na siyang patayin. Kaya alam mo, talo ka na pag hindi ka na tinitignan ng bida. Naka-look away na siya. Talo ka na. Talo ka na sa physical, sa mental, at sa spiritual. Lalabas na yung backstory mo dito. Hindi na kinaya yung real talk ka. Receive na lang po, Noya. Alam mo yung parang sawang-sawa na siya makita to. Siguro lagi itong ginagawa ng bahay na to. No? Pero maganda ang kanyang form. Pamili to. Sugi! Dito, M.I.L.F. Siya boyfriend. Boyfriend na to. Alam ka ng kanojo na kaya kayo pagtanggol, di ba? Kala kay Zukushi! Kanashimi! Ano ba? Alam ko, ito ang buwan ng kalating pinaglalaban. Tulad nga sabi ni Erwin. Laban lang mga sundalo ko. Sunod. Oh, ano to? Filipino sub? Yes! Oh my God, nakikita ko! Ano pala yung story rito? 私がその職業に入ったきっ Ba't ano ba yan? Panira yung subs? スカウトさんからもう直接、僕はこういう職業のスカウトをやってるんですけど、このぐらい、もらえるんですけどどうですかって言われて、もともとそういう職業の世界には興味あったんですよ。でもそれは DVD の世界じゃなくて、自分が応募すぐできてしまういろんなお仕事あるじゃないですか、夜のね。でもその中でスカウトだけにしか働くことができない世界じゃないですか、DVD の世界。 Diba hindi lang VTubers ang ini-scout? 親バレはビデオを撮る前にバレましたね。なんでバレたかっていうと、もともと職業が決まってたんですよ。それは何かっていうと、スーパーのレジ打ちだったんですよ。説明会も親にはもうずっとスーパーの店員をしてるっていう体にしたかったんですけど、でももうスーパーの人たちが Pwede ka rin pakamali mo, nag-shooting din siya mismo dun sa cashier, diba? Yung store play. 気づいたら靴履いてなくて裸足なんですよ。でこう立ち止まって、 Kaya tumatayo din ako palagi pag pinapanood ka. こういう仕事やりたくてみたいなって言ったら、あ、そうだったのみたいな。
まあ、むしろ、まあ、良かったみたいな、騙されなかったみたいな。 Kasi nga, di ba, で、 sketchy, まあ pagkatawan ng 犬の binibenta 家 mo. は、まあ、 Yun ang tataka sa mga ganito eh. Araw-araw lahat naman na nagtatrabaho, binibenta katawan nila eh. Yung sa iba't ibang paraan lang. Wala kaya yung video kasama niya, magulang niya panood. 今それはそれで、まあ、良かったのかもしれないですよ Weird ね。 man. 親もそれで理解してくれるもう親で Ano 本 lahat? 当に良かったですね。 Yung 自由に mga やらせ masaswerte て talaga くれ yung ま mga したよ magulang。nila, suporta lagi sa kanila. Pero eh, makikinig ka pa rin sa magulang mo. さんとの関係はめちゃくちゃ仲いいし、応援してくれ Dahil て hindi て、 lahat ay 言っちゃうと magkakamaswerte こ na の YouTube を magulang 見 na てると思 iintindihin う ka. し、あとまあ TikTok を見てると思う、Twitter も全部見られてあーるでしょ。kala ko だからそう思うと anong, ちょっともう緊 website 張するんで、やばれは。ありがとうございました。 Arigato! Sugi, galing kay Mugen. おい、あなた、それがオプ Lagi ティ na マ lang プライド。 gumagawa nito. おお、見て見て、 Gusto オ ko プ rin ティ ano マプライド。 Idak mo rin, kakahapon mo, madak ka na rin. Skirt! Ano to? M.I.L.F ako. Nakikita ko na yung suot niya sa ilalim mo. Hindi mo na ako nagko-complain. Kailan ba ito mamamatay? Super Idol 的笑容都没你的甜，8月中午的阳光。 Hindi ako na, hindi ko natatapusin yung leche. Galing kay Fernando. Ah! Upload ko na sa natin. Ilang beses pa i-upload, no? Mizuno ko Q! Lord! Galing kay iconic moment. Ah, yan na. Yung piyok niya. Ayoko na maalala. Huwag mo tignan. Kay Miggy. Okay po, alam mo. Pinakabalo sa likod. Sa ano ba to? Akibahara? Master mo, chay. Ah, yes! Reagan ni Eugene. Oh my god. Ang galing, man. Kambate! Oh! Oh, super ashi. Tiran mo kami ng mga M.I.L.F sa Japan, ha? Pero galing. Ano yung basket sa gilid? Para saan? Sabay-sabay pa sila. Galing. I-wholesome din tayo sa wakas. Puro dumi pinapakita niyo sa akin. Hiningal siya. Hinga muna, hinga. Yan yung backstory na iniisip na yung backstory. Paano niya natalo tong sobrang lakas na kalaban. At panghuli, Hunter x Hunter. Ay, wag na. Ayoko na. Naiinis lang ako. Doon tatapos sa ating mga konnichiyawa. Memes ngayon ko. Kung gusto nyo makita, huwag nyo like, share sa mga hindi yummy tenyong friends. At huwag nyo natang subscribe. PaoLUL ko na M.I.L.F.